Attorney Raymond, uh, ano po ang inyong uh, legal opinion? No? Pag-usapan po natin yung legal na aspeto po na naging pahayag ni uh, Vice President Sara Duterte. Tingin nyo po ba, uh, attorney, ito po ba may tuturing na seryosong banta sa buhay ng uh, Pangulong Bongbong Marcos, ni First Lady Liza at ni Speaker Martin Romualdez? Well, of course, no. Uh, Siyempre, depende yan dun sa makakatanggap ng ganitong klaseng pagbabanta, no pwede mo naman kasi na ibaliwala ito dahil kung titingnan mo eh meron naman presidential security group, di ba? Mm -hmm. Hindi naman ganong kadali, no? <laughs> Basta na lamang na makakalusot ang isang assassin papunta sa kanila. So, they can read just You know, just for the sake of the Filipino people, pero pwede naman nilang sabihin, eh, hindi namin sineseryoso yan. No? Uh -huh. uh, we, we feel no, na that okay, that probably siguro yung tinatawag nga na passion and obfuscation, in the heat of passion, mm -hmm. and nabanggit yung mga ganyang salita. So, it, pwedeng, nasa sa kanila na yon kung gusto nga talaga nila na patulan. Ngayon, if ang question nyo is, okay, kung kunyari, seseryosohin nila, meaning uh -huh. that it is a serious threat, uh, meron nga ba talagang paglabag dun sa ating mga batas? Ay, uh, I think everybody knows naman pag nagbanta ka sa kahit na sino no meron yung tinatawag na threats mm -hmm. no uh, in this particular case no grave threats yan dahil ang usapin ay para pumatay ng isang tao mm -hmm. now um, ayon pa rin dun sa ating batas no considering yung kung sino yung pinatutuan noong Uh, pagbabanta, meaning public officer yan, ha? hindi yan ordinaryong tao lamang. So in this particular instance, meron po tayong mga batas tungkol dito. Hindi ko po sinasabi na ito yung dapat na ikaso, ha. pero ito yung pwede na maikonsidera ng Department of Justice kung sila ay inatasan ng ating Pangulo na sampahan nga ng kaso si Vice President Duterte. Meron kasi tayo sa Article 141 ang tawag po dito ay conspiracy to commit sedition. Na dinig po natin na meron daw umano na nakausap yung ating vice presidente na isang asasin na binigyan niya ng instruction na kung yung mangyari sa kanya na mapatay siya ay ipapapatay niya rin yung ating presidente at uh, yung ating first lady and then yung ating speaker of the house. Uh, yung pong conspiracy to commit sedition kasi meaning na kayo ay nagkasundo na gagawa ng isang krimen. Pag tinignan natin yung Article 139, paragraph 3, nakalagay dito ay uh, the crime of sedition is committed by persons who rise publicly and tumultuously in order to attain by force, intimidation, or other means outside of legal methods to inflict any act of hate or revenge upon the person or property of any public officer or employee so posible na ito dito doon sa act of conspiracy to commit sedition uh, aside from yung great threats ngayon uh, titingnan din dapat natin siguro yung posibilidad na merong paglabag doon sa ating tinatawag na cybercrime prevention act kasi yung pong akto ng pagbabanta ay ginawa through social media through the internet. Ayon kasi sa Section 6 po ng RA 10175, nakalagay dito na all crimes defined and penalized by the Revised Penal Code if committed by, through, and with the use of information and communications technologies shall be covered by the relevant provisions of this Act, meaning yung cybercrime law. Bakit mabigat ito? Kasi yung penalty po ay mm -hmm. dahil nga sa social media no dahil nga sa ito ay internet Aha. mas maraming tao yung mga nakadinig mas maraming tao yung posible na maapektuhan mm -hmm. at nadinig yung pagbabanta na nangyari So uh, under RA 10175 yung penalty po na impose shall be one degree higher mm -hmm. than that provided by the revised penal code mm -hmm. So medyo uh, kung yung conspiracy to commit sedition ay prison correctional no in its medium period, meaning um, uh, that would be at, at least ano, a minimum of four years, two months, and one day, up mm -mm. to six years, yung pr prison correctional, mm -mm. one degree higher po. Mm -mm. So, posible ang penalty po ay at least six years and one day, up mm -mm. to twelve years of, uh, of imprisonment. Doon sa tatlong kasong binanggit mo, attorney, uh, alin doon yung pinakamabigat ang penalty? Kasi ang lalabas dito, Sir Julius, is, uh, bali, possible. I, I I'm just saying possible. no Aha. Ang pinakamahina dito would be, well, yung grave threats kasi, hmm. ang nakalagay po dito, yung penalty is one degree lower than hmm. that prescribed by law for the crime to be threatened to commit. Kung yung iko-commit mm -hmm. co ay assassination, <laughs> uh, meaning uh -huh. yung uh, murder po yan. Eh. Uh -huh. So, one degree lower po dyan would be uh, reclusion temporal, 12 years and one day to 20 years. Yung po, for uh -huh. me, no kung yan uh -huh. ang magiging demanda, yan po medyo mabigat. Uh -huh. Itong uh, binanggit po niya sa kanyang statement na kapag may pumatay sa kanya, uh, saka lang gagawin yung kanyang utos hindi po ba pwedeng gawing palusot yon uh, ni Vice President? Sabihin niya na, na hindi, hindi, ang sinabi ko lang naman eh, kapag may nangyari. Eh, pero kung wala naman nangyayari, walang, walang mangyayaring ganun. Yes, that's why I'm saying, ah uh, Sir Julius, no, na it, it really depends dun sa tao na napagbantaan. No? If he feels na ito ay serious, then, uh, then gagawa siya ng paraan ano, nga, para uh, sampahan ng kaso yung tao. Hmm. Kasi Well, considering din naman yung tao na involved, no, kung sino yung nagsalita at uh, kung sino din naman yung pinagsalitaan, uh, sometimes it's important ano na protektahan din, no, kung ano 'yung impression ng tao. Mm -hmm. Kasi kung pwede pala yung ganyang klasing pagbabanta eh di, baka mamaya may gumaya mm -hmm. no and then mm -hmm. kawawa din naman yung mga tao no na maapektuhan because of that uh, it's more of yung yung ano eh yung takot eh that it it creates no mm -hmm. what if for example menang kunya lang may Aha. nangyari nga talaga doon sa ating vice presidente na wala namang kinagag, wala namang kinalaman ang ating pangulo mm -hmm. and yet because of what happened eh, bigla nga yung kumilos na ngayon yung uh, nakausap ni Vice President Duterte no so oh. it's not something that uh, yeah. you yeah, should take understand. sitting down mm -hmm. no kasi ay papano nga kung you know meron lang oh. talagang gustong manggulo no na oh. para magkawatak or if it's nga, ano attorney the other way around no para kung may nangyari na wag naman sana sa ating presidente sa kanyang asawa at kay speaker di uh, ang daling isisi na si uh, Vice President Duterte yon Yes, that's correct, no. So, I mean, in other words, in 'yung mga ganitong clothing situations, of course, again, uh, I would hope, no, as a Filipino, that 'wag naman sanang palalain pa 'yung mga ganitong sitwasyon, uh -huh. no, because uh, you can always just simply say, you no, know, di disturbed lang or maybe pagod lang or na na probably, no, talagang na-pressure lang. In other words, it wasn't really a serious threat probably because mm -hmm. dahil na lang sa pago, dahil na lang din sa, you know, yung, yun nga, the term uh, in the illegal circles is passion and obfuscation. Uh -huh. It means, siklab ng damdamin. Mm -hmm. Na meron tayong minsan nasasabi ng mga bagay that we don't really mean, no? And then we say it probably dahil na rin sa tinding galit or uh -huh. sa tinding pressure. no? Uh -huh. But, you know, the, the it can easily be Know, set aside or or disregarded or ignored because of the situation but uh -huh. on the other hand if, if it is a serious if it is perceived to be a serious threat, then uh well nasa sa tao na yon ano to uh -huh. act and there are laws in our country hmm. which will protect the person from these kinds of threats hmm -mm. and uh, para hindi na rin maulit or gayahin ng ibang tao hmm -mm. in the future ang isang vice president po ba ay uh, pwedeng kasuhan na mga nabanggit nyong kaso considering na siya po ay uh, nakaupo bilang uh, vice presidente ay, yes sport, opo. Wala namang tinatawag na immunity from suit, no? Ah, uh, yung immunity from suit only applies dun sa sitting president and only with regard to acts which are performed uh during the course of one's functions, no? Kung may uh, merong kang ginawa na illegal, na wala naman doon sa paggalaw mo ng iyong mga tungkulin no bilang isang public officer then pwede ka pa rin namang kasuhan there's no such thing as uh, immunity in such an instance itong uh, ginawa niya po yung statement niya ah uh, sa tingin niyo po ba ay eh, pwede maging grounds yan para sa isang uh, impeachment complaint uh, i i remember no way back in 2000 uh -huh. eh, ako ay na-involve sa isang impeachment case no uh -huh, uh -huh. and alam um I'm not too sure if yung commission of a crime uh, is actually one of the grounds for to have somebody impeached no for an articles of impeachment. Ang alam ko na ko, is graft and corruption, mm -hmm. culpable violation of the constitution. Yan ang naalala ko uh -huh. no? Pero I remember that there are four grounds that a a sitting president, vice president, speaker of the house, Senate president or a member of a constitutional commission no can uh, be impeached uh, and uh, kung ma ito doon sa apat na grounds na yon then i think uh, pwede naman sampahan ng articles of impeachment ito naman po attorney isang tanong dahil po ang ating VP ay hindi lang politiko, isa rin po siyang lawyer ito pong lahat na nangyayari at ang kanyang mga sinabi pwede ba tong maging grounds for disbarment naman bilang isang lawyer a very tough question no kasi uh, we the we lawyers have what is known as a canon of professional responsibility no and and uh, again mayrong mga specific provisions on how a lawyer should act and uh, it will really be up to sempre doon sa allegation doon sa complaint na pwedeng i-file before the IPP and then yung pag-assess nito ng uh, ng Uh, committee that will be formed and then subsequently the supreme court no uh, again i I'd, I'd like i really don't want to make a very specific comment on this other than that um there are, there are standards by which a lawyer is supposed to act mm -hmm. and uh, the very basic dito is that um pag kami ay no, sa publiko at magsasalita sa publiko we do not represent just ourselves we represent uh -huh. the entire Uh, bench meaning yung judiciary as well as the bar so we should always be very careful not only about what we say but also how we act no kaya ang dami na pong mga abogado na yung magkaroon lamang ng kirida ay actually na bar no because uh, we lawyers are supposed to uphold the law hindi kami pwedeng yung unang-una na lumalabag sa batas hmm.